Sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe sa ating channel, ay naniniwala akong sila yung may busilak ang puso at mabuti ang kalooban. Salamat po sa inyo. Naway pagpalain pa kayo. Simulan na natin. Sa edad na 18, naobliga akong mag-asawa ng maaga. Paprinsipyo kasi ang aking mga magulang at ayaw ng mga ito na magsama ang dalawang nagmamahalan na hindi pa kasal. Kaya nang malaman ng mga ito na may inuwi akong babae, persahan akong pinapunta sa lugar ng aking nobya upang magpakilalang nobyo at formal na magpaalam upang mamanhikan sa pamilya ng babae. Dinala nga ako ng aking nobyang si Dina sa kanilang lugar. Sinabi niya sa akin na isang isla ang kanilang lugar. Maaga kaming bumiyahe. Ayaw ko pa sana. Ang kaso, galit na sa akin sina mama at papa. Bakit daw ako sumiping? Duwag naman pala akong humarap sa pamilya. Dahil doon, nilakasan ko na lamang ang aking loob. Wala na akong magagawa pa. Sa bagay, doon din naman patungo ang lahat. Kaya kailangan kong magkaroon ng lakas loob upang kausapin ang mga magulang ni Dina. Ano man ang magiging reaksyon ng mga iyon, dahil mga bata pa kami, ay nakahanda akong tanggapin. Bumiyahe kami sa aming lugar, patungo sa daungan ng mga pambot, papunta sa kanila. 5 oras ang biyahe ng bus, papunta doon, at 2 oras din daw sa pambot, papunta sa kanilang isla. Na-amaze pa ako nang sumakay ako sa bangkang timotor na iyon. Unang pagkakataon ko palang sumakay sa ganoon, kaya sobra akong naaliw. Ngunit ganoon na lamang ang pagbaliktad ng aking sikmura noong nasa kalagitnaan na kami ng biyahe. Sobrang laki kasi ng mga alon. Halos nagro-roller coaster na kami. Ganoon daw talaga kapag buwan ng Enero. Dala rin daw minsan ng malakas na hanging amihan. Nahintakutan pa ako noon dahil wala akong alam sa mga paglangoy. Ngunit sa awa ng Diyos, dumating kaming ligtas. Ngunit basang-basa ng tubig sa dagat dahil sa malalaking alon. Ganoon pala kapag maliit ang bangkang iyong sasakyan. Mababasa ka talaga pag malakas ang alon. Hindi pa man kami nakahuma sa hilo dahil sa kalayuan ng aming biyahe. Sumalubong na agad sa amin ni Dina ang mukha ng tila ba gustong makipagsuntukan. Salubong ang mga kilay habang ang Adam's apple ay nagtaas baba. Anong ibig sabihin nito, Dina? Bakit may kasama kang lalaki? Buntis ka? Sa edad mong yan, mag-asawa ka na? Halos sunod-sunod na tanong ng ama ni Dina. Tayo naman, porkit kasama ang boyfriend, buntis agad? Kaya nga ako andito, kami ni John. Kasi gusto na niyang magpaalam dahil gusto ng kanyang mga magulang na mamanhika na sila. Mahabang litanya ni Dina. Abay, bakit? Doon ka na tumira sa kanila. Nasaan ang delikadisa mo, Dina? Aba, walang magpakasal. Papasabugin ko ulo ng isang to. Galit na wika niya at sabay kinuha ang dinamita na nakatago sa loob ng kanilang kwarto. Namutla ako sa takot ng mga oras na iyon. Hindi ko lubos akalain na ganoon katapang ang ama ni Dina. Kapag napatay niya ako ng mga panahong iyon, hinding-hindi malalaman ng aking pamilya. Ngunit niligtas ako ng pagmamahal ni Dina sa akin.
Niyakap niya ako ng sobrang higpit at pumagitna sa gustong gagawin ng kanyang ama sa akin. Sige tay, gawin mong patayin si John. Pero isama mo na rin ako. Ano pa ang maging silbi ng buhay ko kung mawawala rin naman ang taong minamahal ko? Umiiyak na wika ni Dina noon. Nagmistula tuloy kaming Romeo at Juliet story. Pero hindi involved dito ang manlalaso na aswang tayo, aswang. Napilitan ng kanyang ama na huwag ituloy ang kanyang plano. Ngunit inutusan niya akong sumakay ng bangka pabalik sa aming syudad. Laglag man ang aking balikat ay wala akong magawa. Malungkot kong tinapunan ng tingin si Dina at dinampot ang aking bag upang umalis na. Formal akong nagpaalam sa kanyang ama at ina. Hindi ito umimik. Halatang wala talagang gusto sa akin. Naglakad ako papunta sa daungan ng mga bangka. Umupo na ako noon sa isang sulok. 5:00 na ng hapon. Kalahating oras na lang daw. Lalarga na iyon. Hinihintay lang na madagdagan ng mga pasahero dahil last trip na iyon. Malungkot ako habang iniisip na hindi ko na kailan pa makikitang muli si Dina. Tulala lamang ako noon sa tabi nang biglang may tumawag sa akin. Halatang galing ka ng syudad base sa kutis mo. Bakit ka naglakas loob na pasukin ang maliit na islang ito? Hindi ka man lang ba nabahala? Tanong nito. Bakit po? Tanong ko sa kanya. Hindi mo ba alam na kalahati sa mga taong naninirahan sa islang ito ay mga aswang? Wika nito. Hindi naman po totoo ang mga aswang. Panakot lang yan sa mga bata, Lola. Wika ko nang walang gana. At ang iniisip ay ang aking mahal na si Dina. Wala man lang akong nagawa. Sobrang sakit talaga ng kalooban ko nang makita siya kanina na umiiyak. Hindi ka man lang nabahala na baka pamilya ng mga aswang ang dinayuhan mo rito. Dagdag pa nito. Pinukulan ko lamang siya ng masamang tingin at saka lumayo dito ng kaunti. Mas lalo tuloy uminit ang ulo ko. Ilang sandali pa ay natanaw ko ang ama ni Dina na papalapit sa kinaroroonan ko. Nahintakutan akong bigla. Paano kung bigla ako nitong barilin nang walang kalaban-laban? Wala din naman akong matatakbuhan sa lugar na iyon. At siguradong wala ring maglakas loob na i-report ito sa pulisya. Dahil ayon kay Dina, halos pamilya lahat ng tatay niya ang mga nakatira dito. Baluarte daw kasi ito ng kanyang pamilya. Unti-unti na itong papalapit sa akin. Bumalik ka sa bahay. Patahanin mo ang anak ko. Nako, kung hindi ko lang mahal ang anak ko, pinugutan na kita ng ulo. Wika nito. Hindi ko na pinakinggan ang sunod niyang sinabi. Mabilis ang hakbang ko na bumalik sa bahay nila. Sa likuran pa lang ng kanilang bahay ay dinig na ang mga hikbe at pagwawala ni Dina. Magpapakamatay na lang ako. Huwag niyo akong pigilan, ano ba? Wala din namang silbi ang buhay ko eh. Mas mabuti pa na mawala na lang din ako. Dinig ko habang nasa loob ako ng kanilang bahay at nagmamadaling pumasok sa loob ng kwarto. Patakbo na akong pumasok sa loob at nilapitan si Dina na nagwawala. Niyakap ko ito ng mahigpit, kaya napayakap din ito sa akin. Tahan na mahal. Ha? Nandito na ako. Hindi na kita iiwan pa. Wika ko habang hinihimas-himas ang ulo at ang kanyang likod. Pinagmasdan lang kami ng kanyang mga magulang. Doon ko napagtanto
na totoo nga ang sinabi ni Dina. Spoiler ang kanyang mga magulang. Lahat ng gustuhin niya, ibinibigay ng mga ito. Nag-iisang anak lang din kasi siya. Maswerte ka. Ikaw ang minahal ng anak namin. Pero wag na wag kang magkakamaling lukuhin iyan. May kahahantungan ka sa akin. Tandaan mo yan. Wika niyang kanyang ama na wala pa ring emosyon. 6:00 pa lang ng gabi ay sarado na ang lahat ng bintana at pinto. Wala rin kasing kuryente sa isla. Ngunit dahil walang mga punong kahoy, hindi masyadong kadiliman ang gabi. Mababanaag lamang ang buong paligid. Maganda sa isla, sobrang tahimik. Ang bango ng samyo ng hangin ay parang seashells na preskong itinitinda sa palengke. Kaso nga lang, sobrang payak ang pamumuhay doon. Kung nasasanay ka sa syudad, malamang mamamatay ka sa lungkot doon. Nakahiga kami ni Dina sa kabilang kwarto na may kasikipan noon. Nag-uusap kami nang may biglang dumaan sa aming bubungan na kay tinis ng tinig. Hindi ko mapagtanto kung anong tinig iyon. Naaamoy mo na naman ang dayo ng ating lugar ha? Dinig kong sigaw ng tatay ni Dina mula sa kabila. Sinong kausap ng tatay mo, Dina? Nagtatakang tanong ko. Ang manananggal, yung dumaan kanina sa ating bubungan. Mananalasa na naman, wika ni Dina. Muling bumalik ang tinig. Halatang paikot-ikot na iyon sa munting bahay na iyon. Nagalit ang ama ni Dina kaya kinuha nito ang baril at pinagbabaril ang nilalang na palipad-lipad sa taas. Ngunit mas lalo pa itong naging agresibo. Ganon daw talaga ito kapag may mga dayo sa isla. Hindi nito titigilan hanggat hindi nabibiktima. Ang mas nakakatakot pa raw ay kapag lumabas ang pamilya ng mga ikik, mga uri ng aswang na nagiging anyong ibon sa gabi. May mahabang tuka at kuko na siyang ginagamit upang makapambiktima ng kanilang kakainin. Buong pamilya daw itong nanunugod sa isang bahay ng kanilang bibiktimahin. Ilang sandali pa ay naramdaman ko na lumabas ng kwarto ang ama ni Dina. Pinailawan nito ang dinailaw na yari sa asin, langis at koton. Hinila ko rin si Dina palabas. Wala naman akong nakapangtakot o pangamba sa aking loob. Kahit naalala ko ang sinabi ng matanda na kalahati ng mga taga rito sa isla ay mga aswang. Hindi pa naman kasi ako nakakita ng ganoong nilalang. Palagi akong nakakarinig ng tiktik sa amin kahit pa nasa syudad kami. Pero laging sinasabi ng mama na ibon lang daw iyon. Salungat naman sa paniniwala ng papa. Aswang daw kasi iyon ng syudad. Kaso takot manalasa sa mismong lugar dahil lubhang napakadelikado para sa kanila. Marami kasing tao. Posibleng pagpestahan sila kapag nahuli. Nagmatsyag kami sa paligid. Ang kaninang pagod at antok ko dahil sa mahabang biyahe ay biglang nawala. Dapat kasi hindi ka na nagdala dito ng panauhin, Inday. Alam mong matatalas ang pangamoy ng mga aswang. Wika ng nanay ni Dina sa kanya. Gustong mamanhi ka ng mga magulang ni John, ma. Para makasal na kami at maging formal ang pagsasama. Kaya siya na parito. Sagot ni Dina rito. Hindi kayo rito ikakasal. Gusto mo bang mapahamak ang isa sa mga pamilya ng mapangasawa mo? Alam mo naman ang nangyari sa pamilya ng asawa ng pinsan mo, di ba? 2 taon pa lang ang nakaraan mula nang mangyari iyon. Gusto mo bang maulit?
Wika ng ama ni Dina. Hindi ko makuha ang punto ng kanilang pinag-usapan, pero batid kong masamang pangyayari iyon base sa tono ng kanilang boses. Kami na ang pupunta sa lugar ng nobyo mo. Hindi na rin naman talaga nauuso sa ngayon ang mamanhi ka na. Masyadong makaluma na iyan. Sabat naman ng kanyang nanay. Magsasalita pa sana ako nang may narinig akong mga tinig. Napakarami niyon. Ang titinis pa. Ilang sandali pa ay unti-unting papalapit ang tinig na tila ba mga ibon. Huni ng mga ito sa matitinis na boses. Ito na nga ba ang sinasabi ko, Inday eh? Tila natatakot na wika ng nanay ni Dina. Ramdam naming nasa bubong ang mga ito dumadapo. Marami sila. Talagang sobrang dami. Ilang sandali pa ay sinimulan na nitong kaluskusin ang bubong na yari sa yero. Sobrang ingay niyon. Rinig rin namin ang mga reaksyon ng mga kapitbahay na nakaramdam rin ng mga ito. Subalit takot din silang lumabas. Kayang-kaya daw kasi ng mga ito mandagit ng tao at ilipad palayo. Nagmumura na sa galit ang ama ni Dina. Paano kasi ang iba sa mga iyon ay nasa mga bintana na. Kumuha ito ng mga itak. May mga matutulis na klase at mayroon din namang mga hindi. Pinahawak niya kami isa-isa at inutusang huwag magdalawang isip na tagain kaagad kung may isa mang makapasok. Doon pa lang ako nakaramdam ng kaba. Mahigpit kong hinawakan ang itak at nagmatsyag. Nagulat pa ako nang biglang sumigaw ang tatay ni Dina. Sige lang! Sa inyo pa ngayong mga demonyo kayo. Pero bukas na bukas, hindi pa sisikat ang araw. Mawawasak lahat ng tahanan o mga lungga ninyong mga hayop kayo. Hindi pa ako nakahuma sa ginawa niyong pananalasa sa pamilya ng asawa ng pamangkin ko. Nananahimik lang ako noon. Ngayon, ako talaga ang pupunterihan ninyo. Piste, magkakamatayan tayo. Sisiguraduhin niyong hindi kami sisikatan ng araw ng pamilya ko. Kung pupunteriyahan niyo itong dayo na nasa pamamahay namin, na pati kami ay kaya niyo ring ubusin. Dahil kung hindi, lahi niyo ang mawawala at mauubos bukas. Total matagal na kayong mga sigalot sa islang ito. Mas mabuti nga sigurong mawala na kayo rito. Ang mahabang litanya ng ama ni Dina na nanginginig na sa galit. Hudim pa si Miniris. Wika pa nito ng mga katagang hindi ko maintindihan. Ilang sandali pa ay tumahimik ang paligid. Halatang natakot sa banta ng ama ni Dina. Lalo pa nang magpaputok ito ng sunod-sunod. Nagmatsyag pa kami ng ilang pang mga sandali. Maya-maya pa ay nagsihunihan ang mga ito at lumipad papalayo. Maging ang huni ng manananggal ay rinig naming lumayo na rin. Nang tuluyan ng tumahimik ang buong paligid ay hindi ko napigilan ng magtanong tungkol sa nangyari sa kasal ng pinsan ni Dina. Isinalaysay lahat iyon ng tatay niya. Hindi daw sila nakadalaw sa gabing iyon kung kailan dinaos ang bisperas ng kasal. Hindi pa noon bantog ang mga lahi ng ikik sa isla. Sabi-sabi pa lang iyon at wala pang napatunayan. 10 taon na kasi sila noong naninirahan sa isla at wala naman silang nakitang isa sa mga ito na nambibiktima. Iyon pala, takot silang manalasa sa paligid
kapag dumadayo pa ang mga ito sa ibang lugar upang manalasa. Ngunit ng gabing iyon, dalawa sa pamangkin ng asawa ng kanyang pinsan ang tinangay ng mga ikik. Walang nakakita sa nangyari. Sobrang busy sa sayawan, inuman at ano paman. Ngunit ang sabi ng mga taga-isla, siguradong mga ikik ang kumuha sa mga ito, lalo na at masarap sa kanilang panlasa ang mga bata. At alam din ng mga ikik na walang maghabol sa kanila dahil hindi taga roon ang mga biktima. Simula ng mga panahong iyon, kinatatakutan ang mga ikik sa isla. Mas nakakatakot ito kaysa sa manananggal. Dahil ang manananggal ay hindi nang aatake ng mga taga-isla. Ngunit ang mga ikik, basta bata kahit kalapit lang, talagang maghahanap ng paraan upang makapangdagit. Ngunit nang minsan, may napatay sa mga kauri nito dahil natamaan ng bala ng baril at napuruhan. Natakot na at hindi na nanalasa ng taga-isla. Mga dayo na lang ang siyang mga pinupuntirya ng mga ito. At nang gabing iyon, ako sana ang gusto ng mga ito. Ngunit mali sila ng kinalaban dahil matagal nang pinaghahandaan ng tatay ni Dina ang kanilang angkan. Kinabukasan, maaga kaming pinalarga ng mga magulang ni Dina. Binilin pa ng mga ito na wag nang bumalik pa. At sila na lang daw ang bibisita sa amin. At sila na rin daw ang bahala sa mga nilalang na bumisita sa amin noong nakaraang gabi. Makalipas ang ilang buwan, ay bumisita nga ang mga ito sa bahay namin. Tila naging baliktad pa nga. Sila iyong namamanhikan sa amin. Kaya maraming tao sa paligid ang humusga. Hindi naman namin pinansin pa ang mga iyon. Ano naman ang ambag nila sa buhay namin para pagsayangan ng panahon. Hindi namin kailangang magpaliwanag. Ang mahalaga naman ay kaming dalawa ni Dina kung paano namin pagplanuhan ang aming bukas. Iyon lang ang mahalaga at hindi ang mga panghuhusga ng mga taong nasa paligid. Bakit ba kasi nauso pa yung marites? Sa ngayon, 4 na ang aming anak. Kahit mahirap ang buhay dahil sa pandemya, nagpapakatatag pa rin kami dahil naniniwala naman ako na bawat araw na darating ay nariyan ang Panginoon upang punan ang aming pangangailangan. Basta magsusumikap lang kahit anong trabaho, basta marangal. Hindi rin naman didinggin ng Panginoon ang iyong panalangin kung buong araw ka ngang nagdarasal, ngunit hindi ka naman din gumagalaw o naghahanap ng paraan upang may pagkakitaan. Dasal, tiwala at sikap dapat palaging magkasabay. Maraming salamat po sa pakikinig ng aking istorya. Muli po, ako po si John Mar ng Negros. Puro tayo Negros. Ano ba?